Spaghetti din siya. Ano ka doon? 1 point ka doon. Basta. That's yun. Bili ka dun sa akin. Thank you. Natin yung ball na yung next match natin. Dami. Si Emily. Meron silang iba pa. Dalawa. Madadagdag. Wala ka kasing babae. Sino na lang nandyan? That is when we come back here, you still cannot see the bosses because there's a guard.
Kasi lang po sa mga pasahero, iwasan po natin maglakad sa may harapan po ng platform area. Bigyan po natin yung mga maglalakad sa likuran po ninyo kasi yun. Sa likod na po ng pasahero tayo maglakad, pasuyo. Magandang hapon po sa lahat. May paparatingin na po tayong train. Distansya lang sa may dilaw na guhit. Pasuyo lang po. Paki-double check na rin po yung mga dalang gamit kagaya ng cellphone, bag, and wallet bago po tayo sumakay ng train. Sa likod ng pasahero tayong maglakad. Pasuyo lang. Antayin po muna natin makain itong train bago po natin lapitan at bigandaan natin yung mga pasahero po na bababa. Asia World PITX station na po. Sa mga bababa, Asia World PITX station na. Sa mga kalalakihan, diretso pangalawang bagon sa mga kalalakihan. Pakiusap sa mga pasahero. Okupahan ang gitnang bahagi. Makibilis lang po, mag-warning pa sila po yan. Lumayo po tayo sa pinto upang maiwasan Priority pa kayo, priority. Warning pa sila po, next train na lang hindi ba makakasay. Attention to all passengers. Please occupy the space in the middle. Stand clear of the train door to ensure your safety. Ang susunod na istasyon ay Mia Road Station. Next station, Mia Road Station. Mga kasambiyahe, ang istasyong ito ay matatagpuan sa pangkalahatang lugar ng Barangay Tambo sa Parañaque. Alam niyo ba, dito dati makikita ang Camp Louis, isang kampo militar ng Estados Unidos na itinatag noong 1898. Isang kasakaysayan mula sa LRMC. Ingat po sa biyahe. Paalala sa mga pasahero, ugaliing humawak sa mga safety handrails. Reminding all passengers, always hold on to the safety handrails. Ang unang bahagi ng unang bagon ay nakalaan sa mga nakatatanda. May mga kapansanan, buntis, at may kasamang bata. The first coach of this train is designated for the elderly, persons with special needs, pregnant passengers, and those with children. Paparating na sa Mia Road Station. Approaching Mia Road Station. Mia Road Station. Mia Road Station. Ang susunod na istasyon ay Redemptorist Asiana Station. Next station, Redemptorist Asiana Station. Mga kasambiyahe, alam niyo ba na ang istasyong ito ay pinangalan sa mga misyonerong Redemptorist na namamahala sa National Shrine of Our Mother of Perpetual Help o Baclaran Church. Habang ang Asiana naman ay isang modernong reclaimed area na binuo upang maging mixed-use business at entertainment district mula noong 2008. Isang kasakaysayan mula sa NRMC. Ingat po sa biyahe. Ingatan po natin ang ating mga personal na gamit gaya ng bag, cellphone, wallet,
at maging ang stored value card o single journey ticket na gagamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal ng tren. Please secure your personal belongings, such as bag, cell phone, or wallet, as well as the stored value card or single journey ticket that you will be using to exit from the stations or terminals. Panatilihin po natin ang kalinisan at kaayusan sa loob ng tren. Mahigpit din pong ipinagbabawal ang kumain, uminom, at manigarilyo sa loob ng tren. Please keep our trains clean. Eating, drinking, and smoking are strictly prohibited inside the train. Paparating na sa Redemptorist Asiana Station. Approaching Redemptorist Asiana Station.